everyone! Welcome back po sa ating channel. At in this video guys, kung napapansin nyo, yan, nakaayos ako ngayon. So, napapansin nyo ba kung anong kulang sa aking mukha? Or meron ba akong hindi na ilagay or nakalimutan? Ayan. So guys, alam kong napapansin nyo yan dahil alam naman natin na mga kababaihan ay kilay is life. So, hindi po talaga ako nagkilay ngayon. Kasi, i-review natin yung pinadala sa aking PR from My Materia. So, ito yung tinatawag nila ng eyebrow stencil. Yan, guys. Nauuso na rin to. May nakikita na rin ako yung papel pa nga siya. Tapos, ilalagay mo and then, babakatin mo yung kilay mo doon. Well, guys, ginagawa ito ng mga, or ginagamit to karamihan ng mga hindi pa ganun kagaling magkilay. Yan. So, gumagamit sila ng pencil dito and then, binabakat na lang nila yung kilay nila kasi struggle nga sa kanilang magkilay everyday. Lalo na kung nagmamadali sila papunta ng work, diba? Or may event silang pupuntahan. Talagang hindi nila alam na mali na pala yung kilay na ginagawa nila. Minsan, hindi pantay yung kulay. Minsan, makapal dito. Minsan, dito naman makapal. Sobrang kapal. Minsan, yung isa manipis. Yung isa naman makapal. So, ito i-review natin is eyebrow stencil. Yan, from My Materia. Ito. Pinadala nila tayo. So, ano nga ba to? Yay ba to? Or nice? So, tignan natin kung maganda nga ba or kung effective nga bang gamitin tong eyebrow stencil na to. So, ilalagay ko na lang guys yung presyo niya dyan sa description box. Tataka po kayo kung iba naman yung packaging niya. So, iba lang po yan ang manufacturer pero same pa din ang quality niya. So, buksan na natin siya guys. Ito. Kung sa May Materia kayo guys, so order ng ganito. Kung ano po yung makikita nyo na nireview ko, ganito din po yung matatanggap nyo once na nag-order kayo. As in, ganito din po. Hindi po siya mag-iiba ng kulay or mag-iiba ng quality. Kung meron po tayong 8 eyebrow stencil dito, ayan, 8 siya. Tapos, may iba't iba sang shape, yan. So, mamimili na lang po kayo kung ano yung eyebrow shape nyo dito sa 8 stencil na to. So, ganyan siya guys. Diba? Medyo weird tignan, pero tignan natin yung ano niya, yung kanyang performance once maglagay na tayo ng eyebrow. So, meron din siyang ganito guys. Hindi ko alam kung anong tawag dito yan. So, ikakabit siya dito sa butas na siya. Ayan, nakalagay yung number niya dito. Nakalagay po yung number niya dito sa gitna. So, mamimili lang kayo kung ano talaga yung shape para sa eyebrow niyo. Kasi, 8 naman to, kaya for sure makakapili kayo ng shape para sa inyo. So, ako yung napili ko guys is number 7 kasi medyo arc shape yung eyebrow ko. So, ilagay na natin. Yan. So, first time ko pong gumamit nito. Hindi ko alam kung maganda ba yung performance niya. Effective ba? Or ano. Ayan. So, yung string niya guys, kakabit siyang ganyan. Yan. So, ilalagay ito sa ulo. Kabit natin ganito. Para siyang maskara. Oh my God. Tapos, bago nyo ikabit, guys, itrace nyo muna yung eyebrow nyo kung saan ba tama. So, yun, guys, lalapit ako para makita nyo. Ititrace nyo muna yung eyebrow nyo bago nyo ikabit yung So, yan guys, na-trace ko na yung aking eyebrow. Mabilis lang din siyang i-trace. Or mabilis siyang isakto mismo sa eyebrow. Tapos, para naman ma-secure yung stencil, yan, atake nyo siya. Yan. Tapos, ayusin nyo lang siya ulit once na nakalagay na siya. So, yan guys, naayos ka na at sa tingin ko, perfect na tong shape na to para sa akin. Gagamit ako ng eyebrow brush, guys, kasi komportable akong gamitin to. Pwede din kayong gumamit ng pencil dito, pero mas i-recommend ko, guys, na gumamit kayo ng makeup brush kasi dito, makokontrol nyo yung pigment once na nilagay nyo sa eyebrow nyo. At kasi alam naman natin yung pencil na nabibigla agad or nabibigla agad na yung pigment sa inyong eyebrow. So, kumakapal siya. So, guys, pwede rin kayong gumamit ng pencil
magkocontrol doon kung gaano ba kadaming pigment yung ilalagay nyo. So, sa akin, guys, brush, ayan, ganito yung tip niya. Ayan. Ititrace ko na siya. So yun guys, kung napapansin nyo, dito lang ako naglalagay sa medyo, dito lang ako guys naglalagay sa gitna. Yan guys, tapos na natin lagyan at titignan na natin yung pagkakaiba nilang dalawa. So yan. Oh, diba? Ang bongga. Yan, ang bongga na ng kilay natin, diba? Mas nagkaroon ng buhay yung mukha ko talaga pag naglagay tayo ng kilay. At talaga namang kilay is life, guys. Ngayon, yung technique ko dito sa ginawa kong, ginamit kong stencil na to, kung napansin nyo, guys, dito ako naglalagay sa gitna, diba? Dito lang ako lagay ng pigment ng aking eyebrow. Kasi nga, pag nilagay ko din dito sa unahan, ang pangit ng magiging effect sa mukha nyo ng kilay. Kasi parang dinikit yung kilay nyo at hindi siya mukhang normal tignan o hindi mukhang natural tignan yung kilay nyo. Tignan nyo yung ginawa ko, guys. Hindi ko siya nilagyan dito, di ba? Kalat lang natin, guys, yung pigment. Yan. So, para magmumukhang ombre siya at magmumukhang natural siya. So, i-brush lang natin. Guys, hindi ko talaga ina-expect na mabibigyan ako nitong magandang shape kasi nga, katulad ko, komportable akong hindi ako gumagamit ng stencil kasi marunong na talaga akong magkilay. Well guys, itong stencil na to, eyebrow stencil na to, makakatulong to sa mga hindi masyadong marunong mag-eyebrow o laging nagmamadali. Minsan, hirapan silang pantayin yung eyebrow nila. Lalo na alam natin ang eyebrow natin, hindi talaga sila pantay. Yung isa nakataas, yung isa mas mababa. So, tingin ko matutulungan kayo nito. Diba? Linisin natin siya ng concealer para talagang pakak na pakak yung kilay nyo. Sinong magsasabi na binakat lang natin yan? Linisin natin dito. Pero wag nyo nang baguhin yung shape. Palilinisin nyo lang. Yan. Tatanggalin nyo lang yung... Para talagang lutang na lutang yung kilay nyo. O, diba, bongga? Ang bongga nito. Grabe, hindi ko ina-expect to sa product na to kasi hindi ako masyadong tiwala sa mga stencil kasi nga marami na nagsasabi na hindi talaga siya nag-work or hindi talaga siya nagpapantay. Ang pangit, minsan hindi din sila pantay pag nilagay. Well guys, etong
para siyang garterize eh, ng suporta siya para hindi siya gumalaw once na maglagay ka na ng pigment sa iyong eyebrow. So makukuha mo talaga yung shape na gusto mo dahil dito, tapos sa suportahan mo lang, hahawakan mo dito para talagang ano. Tapos nakita nyo guys, diba, binitawan ko na siya kasi nilagyan ko na siya, nakuha ko na yung shape na gusto ko, tapos nilagyan ko na siya ng pigment and hindi ko talaga nilagyan dito. Ito talaga yung ano dito, importante guys, huwag yung munang lalagyan dito sa unahan kasi magmumukha talagang ano, magmumukha talaga guys na hindi natural yung inyong eyebrow. So yun lang, tapos kahuli-hulihan linisin nyo siya ng concealer para talagang ready to go na kayo. So kung mapapansin nyo guys, ito yung wala kong eyebrow na kilay, tapos ito naman yung ginamitan natin na eyebrow stencil from My Materia. So ang ganda niya, grabe. Ang isip talaga ako guys na gamitin to kasi nga parang hindi ako mabibigyan ng magandang resulta nito pagdating sa eyebrow kasi maarte talaga ako sa kilay. So gustong-gusto ko talaga yung ano, yung pantay siya, tapos makukuha niya yung arc shape ng aking kilay. So not bad na rin, 'di ba? Natin sa kabila. So guys, tandaan ilagay sa tama lang guys ha, yung saktong-sakto sa inyong shape ng eyebrow. Secure na secure talaga yung inyong eyebrow stencil once na hinawakan nyo, lalo dito sa gitna. At hindi talaga siya gumagalaw or hindi naiiba yung pwesto niya. Kaya safe talaga nalagyan ng pigment at sigurado ka na hindi lalagpas yung inyong eyebrow pigment sa inyong ginagawa. So kakapalan ko lang dito ng konti kasi mas darken yung kilay ko dito kaysa dito. Kaya mas dinadagdagan ko siya dyan. I'm using L'Oreal gel eyebrow. Tingin ko okay na to. So tanggalin na natin siya. Wala! Oh my god. Oh guys, 'di ba? Pantay ba? 'Di ba? Parang ano talaga siya? Hindi siya mas makapal dito or ito naman ang makapal. Talagang okay na okay din yung eyebrow niya. Talagang nagpantay siya, guys. Diba? Tapos, linisin na lang din ulit natin. Linis talaga ako ng kilay. After kung lagyan siya ng pigment, dililinis ko siya ng concealer. Para talagang on fleek. Yan, ganyan lang kadali, guys. Tapos, huwag nyong kalimutan yung i-brush nyo din para malagyan ng pigment dito sa unahan. So, magiging ombre lang siyang tignan. Hindi siya pantay yung kilay nyo. Ang pangit kasi na pagpantay yung kulay mula dito hanggang doon ang pangit. So, hindi siya mukhang natural tignan. At, ayan, ang ganda, diba? Ayan
guys, para naman makasigurado kayo na same quality lang yung matatanggap nyo, katulad din ng ginagamit ko, kung gusto nyo, katulad din ng ginagamit ko ang matanggap nyo, sa may material lang po kayo mag-order at siguradong authentic dyan. Yan guys, pag nag-order po kayo nito from May Materia, meron din po silang ibibigay sa inyo na free eyebrow brush. Yun kasi, guys, yung i-recommend kong gamitin nyo para hindi naman mabigla yung kulay once na ilagay nyo sa eyebrow nyo. Hindi naman sobrang bonggang-bongga yung pigment niyan para talagang natural lang tingnan yung eyebrow nyo. At siguraduhin yung sundin nyo yung ginawa ko para naman hindi mabigla once tinanggal nyo na tong stencil. Hindi, wow, hindi ganun, di ba? Yung iba kasi mas makapal dito, yung iba mas manipeso. Gawin nyo lang yung tinuro ko sa inyo at hindi kayo ipapahamak. So guys, thank you for watching. And kung may katanungan kayo, ilalagay ko po yung website nila dyan, yung Facebook page para madali kayong maka-order. At don't forget to use my code TEMA017 para sa additional 10% discount. And see you on